SUV tumaob sa Calaca, Batangas. Dalawang menor de edad na lula ng motorsiklo sugatan sa aksidente sa Mauban, Quezon. Alamin yan sa report ni Lorenzo Ilagan. Gamit ang rescue truck, tulong-tulong na hinila ng mga kawani ng MDRRMO ang tumaob na SUV sa Barangay Tamayo, Calaca, Batangas. Ayon sa investigasyon, galing sa bayan ng Lemery ang SUV at papunta ng Tagaytay nang sumabog umano ang gulong ng SUV at nawala ng kontrol hanggang sa tumaob. Sugatan ng driver at pasahero nito. Meron lang po silang sugat sa kanan ng daliri po niya po sa palasingsingan. May sugat po siya doon. Same time, yung driver po naman ay may galos lang po doon sa braso. Samantala, nagtamo ng galos sa iba't ibang bahagi ng katawan ang dalawang menor de edad na sakay ng motorsiklo matapos maaksidente sa Barangay Liwayway, Mauban, Quezon. Pauwi na raw sa bahay ang dalawang biktima na mangyari ang aksidente. Nasa impluwensya rin umano ng alak ang dalawang biktima. Nawala ng kontrol ang driver at nahulog sa sinasakayang motorsiklo. Madulas raw ang kalsada dahil sa pag-ulan, wala rin umanong suot na helmet ang dalawang biktima ayon sa MDRRMO. Paalala ng otoridad ang iba yung pag-iingat at huwag nang magmaneho habang nakainom para makaiwas sa aksidente. Lorenzo Ilagan, Balitang Southern Tagalog.